Magaral ang pong teacher ning sa Pambato National High School. Talakad tamo po at makyabe ikanto ing dalita pamuklat. Panayan tayaing Ginoo, puso tamo'y sadya nala. Panayan tayaing Ginoo, puso tamo'y buklat nala. Kilagyuningig pa ang po'y anak, ang po'y banal ay Espiritu. Amen. Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya ka ang timurin. Manayan tayong Ginoo, king kayang panyatang, aliwa mo kaniting panauning Pasko. Nune, ing kayang panyatang, king kayang kadwang panyatang ketiking yato, king kawakasan ning bieta mo, ampoing kawakasan na ning panahon. Si Santalang iri katang kasalanan, manyatang kapatawaran king Ginoo, batang maging karapat dapat magmasusi kaniting banal ay Eucharistia. Ginoo, mi kasala kami, laban keka, Ginoo, pakalulu. Gino, pakalulu. Ikang pepakit mo kay kami, kang pakalulu at lugod. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginoo'y pagkalumi kay kami, kang kaligtasan. Ginoo, pakalulu. Gino, pakalulu. Diyos sa mayupayang tuto, pakalulwa na katamo, king pakapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bi alanganga. Amen. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, kailangan mi insawop mo, ikabos mo kesa na karing kay kaming kasalanan at idala mo kami, king bi alanganga at antabayanan ing malam mong upaya. Itinganaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lukluk tamo po. Palmasang iba't king libro ning propeta Isayas. Datang ing aldo nung kapilan ding tao, ikantare iting dalit king bansa na ning Huda. Ating king syudad at iti mitatagya. Ing Diyos mismo yaing magbante karing paderna. Ding pasbol ning syudad, kaya kayo lang ibuklat at pabustan niyang lungub ing bansang tapat, ing bansang darapat mayap. Ika, Ginoo, ing babiyaganap akapayapan, karetang tutupad, king kekang kaburian, at keka ibibilira ing karelang kapanaligan. Manalig kayo, king Ginoo, king kapilan paman, yang mamingwang marati kaya katamongan. Sildak na laretang palalu, lesak ne ing matiberang syudad at digsa kayang pader king alikabok. Detang mayalipit ngeni lalakaran dane at daramusakan karing bitisda. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing pakibata mo po, nuan niya ing daratang king lagyuning Ginoo. Nuan niya indaratang king lagyuning Gino. Omo niya kayong kapasalamatan. King Ginoo uling mayapya. Wagasing lugod na at alanganga. Masanting epalak ing manalig king Ginoo. Kesa king kaparang tao. Masanting epalak ing manalig king Ginoo kesa karing pamuntok daring tao. Nuan niya indaratang king lagyuning Gino. Ibuklat yula ring pasbol ning templo. Lungob ko at pasalamat king Ginoo. Iti pasbol ning Ginoo. Deta mong makatuliran ilaketi daralan. Ginoo kaing kakong pasalamatan. Uling kakong
panalangin kay kang dimdam, layon mo kong pepag tagumpayan. Nuan niya indaratang king lagyuning Ginoo. Iligtas mo kay sana o Ginoo. Iligtas mo kami. Papagtagumpayan mo ing sablang lakad mi. Ing daratang king lagyuning Ginoo, bendisyonan king templo, tanggap yang kanwanan. Ing Ginoo ya ing Diyos, meging malam ya kay katamo. Nuan niya indaratang king lagyuning Ginoo. Talakad tamo po ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Ikulayit mong masikan ing mayap a balita. Ing ginungke katang Diyos, daratang yang mit mong sikanan. Aleluya. Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya ka antimorin. Pamasa king maya pabalita agpangkang San Mateo. Ligaya o Ginoo. Jesus nga nakaraing kay nga lagad, bala namong mamawos ka na ako, Ginoo, lungobya king kayaryana ning Dios. Nonere tamong tutupad king kaburyanang ikpa ko nga syabanwa. Ulinita, imbalang metong ama kiramdam kareting amano ko, at tutuparan nala, mengariya king taong biyasa. Telakad ning balena, babaw ning batu. Dinagusgusing uran, dinatanging albog, at sepula ning hangin ning balayta. Iyang miragsa, uling makatalakad siya, babaw ning batu. Dapat ing balang taong makiramdam kareting amano ko at kaibat eno tutuparan, may ngari aking metong taong mangmang. Kaya lakad ning balena, babo ning balas. Linagusgusing uran, tinatanging albog at sepulane ning hangin. Ing balayta, miragsaya at makapangilabot. Ing pangabagsak na. Ing maya pabalita ning kay katang kaligtasan. Kapurian Kapurian kaya kaya ka, ka, o O Kristo. Kristo. Lukluk tamo po. Magandang umaga sa inyo mga bata. Hindi kayo marunong mag-greet din ng good morning? O good morning sa inyo mga bata. Okay. O sige. Good morning din po sa ating mga teachers na nandito. Sino sa inyo ang marunong makinig? Pakitas nga ang kamay. Hindi kayo marunong makinig? Lalong-lalo na sa mga teachers ninyo o sa mga magulang ninyo. O sige, ibaba na ang inyong mga kamay. Hindi ba bilang estudyante, napaka-importante ang makinig? Bakit kailangan yung makinig para kayo ay? Ano? Talaga?
Siyempre, kailangan yung makinig para kayo ay matuto. Hindi lang yung nakikinig kayo para kayo ay matuto, kundi nakikinig kayo para kayo ay marunong sumunod. Sinong masunurin sa inyo dito, mga bata? Taas yung kamay. Talaga? Sige, baba na natin. Kasi maraming sa mga bata na hindi naman marunong sumunod. Mas madaling mag-complain. Ako na naman? Magugugas na naman ako ng plato? Magwawalis na naman ako? Kaya minsan tayo ay, kesa sa sumunod, tayo ay nagre-reklamo. Hindi lang yung kayo mga bata ang reklamador. Pati matatanda reklamador din. Di ba, Johnny? Pati matanda reklamador. Bakit ang reklamador? Kasi ayaw sumunod. Dahil ayaw nilang sumunod, ayaw nilang makinig. At pag ayaw nating makinig, hindi tama ang ating pagsunod. Naalala ko yung kasama ko sa bahay dati. Sabi ko sa kanya, punta ka sa tindahan, bili ka ng cheese whiz. Alam niyo mga bata, pagdating niya sa bahay, anong dala niya? Walis. Bakit walis ang dala niya? Sabi ko sa kanya, di ba pinapabilang kita ng cheese whiz? Bakit walis ang dala mo? Kasi po akala ko, walis ang pinapabili mo. Bakit hindi siya marunong sumunod? Dahil, anong problema? Hindi siya marunong makinig. Kayo ba mga bata, nakikinig ba kayo ngayon? Talaga? Sige. Makinig kayong mabuti, ha? Bakit sinasabi ko yung pakikinig? Kasi ito yung sinabi ng ating Panginoon sa ating gospel. Bakit? Anong sabi niya dito? Hindi lahat na tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, sila ay makakapasok sa paghahari ng Diyos. Hindi pala lahat pala, no? Na sinasabi niya, Lord, Lord, will enter in the kingdom of God. At sinabi niya, anong sinabi niya sa gospel natin? Yun lang daw makapasok sa kaharian ng Diyos, sila lang yung mga taong marunong makinig. Kaya ang sabi niya dito, no, yung lahat ng nakikinig sa aking salita at ito ay kanyang tinutupad, sila lang ang makakapasok sa kaharian ng Diyos. Kaya, yun ang sinabi niya sa atin. For example, kayo mga bata, kung ba kayo ay hindi nakikinig sa klase, palagay nyo, papasa kayo? Hindi, di ba? Ganon din sa kaligtasan natin. Kung kayo ay hindi marunong tumupad sa kagustuhan ng Diyos, hindi kayo makakarating sa kanyang kaharian. Kaya ang napagaganda ng halimbawang binigay ng ating Panginoon sa gospel natin. Bakit? Anong sinabi niya? Yun daw marunong makinig sa salita ng Diyos at ito'y ginagawa niya para siyang taong nagtayo ng bahay sa bato. No? Sa bato. Kaya kung dumating daw ang ulan, dumating yung bagyo, dumating yung baha, hindi ito masisira kasi nakapatong siya sa isang bato. Yun daw taong hindi marunong makinig sa salita ng Diyos at ito ay hindi niya ginagawa, kamukha ito ng isang taong nagtayo ng bahay sa buhanginan.
Nakita niyo na ba yung buhangin ng mga bata? Oh. Kaya, dumating yung bagyo, dumating yung ulan, dumating yung baha. Anong nangyari sa bahay? Ito ay nasira. Oh. Kasi ito ay nakapatong lang sa buhangin. Katulad nung nangyari last time, nung nagkaroon ng baha dito sa Casita. Dito sa parte dito. Oh, lumaki yung sapa ng sapang bato. May natangay na bahay. Bakit? Kasi nakatayo ang bahay nila sa gilid ng sapa. At sa gilid ng sapa, hindi solid yung lupa doon. Kundi ito'y maraming buhangin. Kaya dinala silang ganun. No? Kaya kayong mga bata, dapat marunong kayong makinig. Ilan ba ang ating bibig? Isa. Ilan ba ang ating tenga? Isa lang ang bibig natin, pero dalawa yung ating tenga. Anong ibig sabihin nun? Mas importante yung nakikinig kesa sa daldal ng daldal. Sinong madaldal sa inyo dito? Kaya, huwag kayong madaldal, kundi marunong kayong makinig. Bakit? Pag ikaw ay marunong makinig, marunong kang sumunod. Pag hindi ka marunong makinig, ikaw ay pasaway. Kaya mga bata, sinong pasaway sa inyo dito? Pakitas ang kamay. Para hindi kayo pasaway sa mga teachers ninyo, sa mga magulang ninyo, makinig. Tandaan natin, isa lang ang bibig natin, dalawa ang ating tenga. Anong ibig sabihin nito? Mas importante ang nakikinig kaysa sa dumadaldal. Talakad na kayo, anak. Kapatad, manalangin tamo karing kikatang pamakailangan at ding pamakailangan daring yato, lalo na kilubning panahon na ning Santa Iglesia, at katana-katamong isaidya, lalong taimtiming kikatang sarili para king panyatang ning Ginoo at ngatang manalangin, Ginoo datang nakasa, Ginoo datang nasa ing kayarian mo, itangan po. Kayarian mo. Absent-minded ka? Para karing bihag ning bisyu king balang maragul a syudad, agad dasanang akabyusan iti at akantam pasibayu ing karelang makataong dangalan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo datang nasa ing kayarian mo. Para karing anggang syudad, mabilog ayato ating lugal daring tutong pakalulu, detang tao agad lasanang manakit metong atune, at dissenting pibali-bali. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo datang nasa ing kayarian mo. Sa kayarian mo. Para karing Kristiyanong magsalitang dakal, dikil king ebanghelyo, dapat misasane kaniti, agad desanang apansin iting kakulangan at karelang larinan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo datang nasa ing kayarian Datang mo. nasa kayarian mo. Para kay katangan, manatili ta sanang babiye pansin, king panyatang ng Kristo, kay katamo king balang malalyari at king balang taong akakayarap tamo. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo datang nasa ing kayarian mo. Kayarian mo. Tanggapan dasanan ning Diyo ing kapasalamatan ding taratuki. Yuli no sana king kayarianang maligaya ring kapatad tamong miyango na biyen. Ipagkalam na sana ing kapagnasan daring pamisa, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo datang nasa ing datang nasa kayarian mo. kayarian mo.
Ngayon po, aduan tamo, ing sarili tang kapagnasan. O ginungi, abet alakaring katang panalangin, teng sapang bato, elementary school, Richard Chonayomul ning pagapitoong Kaladwana Jose, Roman Senior Junior, Antonio Luminada, Juanita Leandra. Panalangin tala king Ginu. Ginu, datang na sa kayarian mo. Kinung Jesus, tatang na sa kayarian mo, kapamilataning pamisaw-saw, ming mitalakad kambening karingkekeng puso, karing hanggang makataong syudad, igang mabibiyat magari, mangga mangking alanganga. Amen. Amen. Luklok tamo po, para king pagsadyang pamag-ay. Electric pan. Puring Diyos, meto sa kluban kayang kaya pa, para kay ting magawayang tinapi niya. Diyos, meto sa parang kaya kami gawin naman yung kalatwa. Puring Diyos, kapilan niya. Talakad kayo, panalangin kayo kapatad, kakatamong daon, matanggap ya, harapan ng Diyos, sikpang lubos, mayupaya. Tanggapan ni sana ning Ginu, iting daon, karinggamat mo, king ikapurit, ikaligaya ni kayang lagyu, king kiyakatamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ikpaming miglalang ibat king sablang pigkalum mo kay kami, yang pangmiing tinapi at talak, kabang susuyot kay kangeni, tanggapan mo sana kay kami ngayon at tambayanan mo kami, kapamilataning pangako mong bialanganga, itiyaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ginuman tabi kay kayo, At kaya ka, at kasulareng pusuyo, makatas na laking Ginu. pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo, Iting karapat dapat at tunay karapat matulit. dapat at matulid ding pasalamatan dakang paratit numan karinoig pa, Diyos sa langang at lubos mayupaya. Inyang migpakumbabayang may kisawat kay kami enting tao ti paranay binalak mo kanita pang minuna at biglat ni para kay kami dalan pa inturo king kaligtasan. Ngini panay mitangaldo po at ang ikristong ginumi magbalik yang pasyabayo kambening kayang ligaya. Ulinita kambering sa blangkoro ring angiles karing king manwa alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, panaling Ginu, Diyos sa mayupaya. Mitmuing banwa ating yato king kayang ligaya. O sana king Katas-katasan, kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning Ginu, o sana king kakatas-katasan. Siklod tamo po. Tunay kaping banal o ikpay kay panipataning sablang kabanalan, hulinita pagparalampumi, ting papagbanalan mo larete ngayon king ambuning espiritu mo bang para kay kami, malyari lang katawan, at daya ng ginuming Yesu Kristo, bayami daon kusang loob king pamaylas at kamatayan king waning tinape,
Pasalamat siya keka. Piraso ne binyene ka rin kayang disipulos at nga na pananyiti kayo nga at kananye kiting ka na akong katawan amidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kingwaning kalis at pasabayang pasalamat kay ka, binyeneng kalis ka rin kayang disipulos at nga na, pananyiti kayo nga at minum ko kaniti, tingkalisin ka na akong daya, ing daya ning bayi talang hanggang tipan. Kami bubo para kay kayo at para ka rin sablang tao, bangkit kami patawaran na rin kasalanan, taptan nyo iti bilang kapigaga nakakanako. Misteryo ng kasalpantayanan. Talakad tamo po. Kanan miya iting pinakate. Mayroon kami kaniting kalis. Kaya kang kamatayan, kaya kami ang papasyag, ang ganaking datang ka, king kaya kang ligaya. Yang iniganakan miya ikpaing kamatayan at pamay niya bli ng mebi ng anak mo. Daraw miya kaya kaiting tinapining miya ang poing kalising kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya kayong papalirian mo kaming matampang talakadarapan mo bang sumuyo kaya ka papagkumbabami mo namang pagamuha mo ni kaming ansana misulo-sulo king katao na dayang Kristo tipuna na kaming anting metong ning banale Espiritu. Kanakan me o ikpay sa iglesia makalaganap king meto yato bang biganap king lugod kambenang Leo nagkaya kaming papa Florentino yung kaya kaming obispo. Sablang pari ang pong diakono, ganakan mula naman ni kapatid mi, pepainawan at maninay subling mi, ang pore sablang miyangon na biye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kami nga, gawin mo kami nga karapan, dapat magkamit king bilang hangga, pangkayabe ng Maria yung Birhening Dorin Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo, kambe ring sablang apostol, ang pore sablang banal, at inupat king malmong kaburian, king kakabaning panahon, Puriyandakat paligayan, kapamilatan ng Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambien at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banalay Espiritu, pupuriyandakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen. Amen. Hindi po manalangin tambit mong kapanaligan at lugod tingig pa karinga manong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikpami at syubanwa bisamban yaing lagyu mo datangin kayaryan mo iparikwa ilog mo ketisu ipagtiban wami pamintuan King Aldo, ikemo ke kami, King Aldo, mo ke kami, di salami ke ka, antini pamamatawad karing mikasa ke kami mga emuke ay sawol king
so nune kabus. Kabusang kami o Ginoo kay sablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, bangking kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kayong may kabusing kasalanan at miligtas sa blang kaligaligan, kabang maninaya kami kambiyaning maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kain kayarian ating kayupayan at iligaya manggaman king Kami alanangga. Yesu Kristo, sinabi ka rin kayang apostol, yung kapayapan lalakwan ko kaya kayo, yung kapayapan ko babiyak kaya kayo. Kaya mo sa babalikdan, ni kaya kaming kasalanan, no nilawan mo yung kasalpantayanan, ni kaya kang Santa Iglesia, pamayapan mo yung pong bilugan, nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggamang king alanganga. Amen. Kaya paning Ginoo, parati asanang manatili kaya kayungan, At kaya ka bakit tama antimurin. po ngining mikakami itong taking kapayapan? Kapayapan po kaya kayungan, kapayapan. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ni Yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ni Yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ni Yatu, ibiye mo kaya kaming kapayapan, siklot tamo. Nyo'y ginutang Yesu Kristo, ing kordero ng Diyos, yang bilalakoking kasalanan ng yato, mapalatang mayaw singapuna ng kordero. Ginoo, Ginoyak kung matampantanggap kaya ka, dapat yagkas mo yung amano mo, kumayat na ako. Katawan at daya ng Kristo, dala na katangan sana king bialanganga. Amen.
Talakatta na po. Manalangin tamo. O lubos, mayupayang Diyos, mananasanang king kaming pamakinabang king katawan at daya ning anak mo, ito na kesa ng lugod ang timoy ka. King pangako na king kapanayan, ang tabayanan na kesa na king pamaglakbemi kay king yato. Itiaduan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Takal po salamat, karini pong talaturo, daring Sapang Bato Elementary School, popurening kaya katamo pong anak kasirimbang ini. Inginu manatili kay kayo, At kaya ka, petisyona antimurin. na kayo ng Diyos, may paing tutuwing igpa, poing anak, ang poing banal Espiritu. Amen. Misa midawne, metanaking kapayapan na lugod kang Kristo. Salamat, Salamat, King King Diyos. Diyos. Maya, payabak kay kayo ng Diyos.